run around me guys like me to sundown. When I come through, I need a girl like you, yeah, yeah. Girls like you love finding me to what I want. When I come through, I need a girl like you. Hi guys! Gagawa po kami ngayon ni Ita ng part 2 ng slime! Ngayon, simulan na natin kung ano magiging result ng mixing slime with the trolleys. Lalagyan namin siya ng mga gummy worms. So, sanita ni mga ano, pakita mo sa kanila. Ito, yan guys. Ito, yan. Yung malaking burger and maliit na burger and french fries na Galing. stretch. Galing ni Ita na. Tapos, meron pa syempre hotdog. Dog and cheese. Ito yan. Ito pa yan, guys. Ito pa. Ano to? And racing car. Yan. And pizza. Ayan, pizza. Simulan natin, guys, ang pag-mix. Buksan na natin, Tan. Oh, yes. Lagyan na natin dito. Okay na. Oops, dahan-dahan. Oops, wow! Meron siyang kasamang Lawan. surprise na laruan. Bigyan natin. Ikaw na, Tan. Wow. Ayun siya. Wow. Ito, hindi siya maano. Isa. Ano yan nakalagay? Yan. Sige na, game na. Buksan mo na lahat. Buksan na natin lahat. Wow. Sige, lagay mo lang, Tan. Yan. Oops, ayan. May surprise toys. May surprise toys. Yan, sige, Tanya. Yan. Lagay mo lang. Dito, lagay mo sa gilid yung ano, lalagyan. Yan. Okay. Ito, guys. Ayan. Tatabi ko lang yung, oops. Yan. Oops. Ano siya? Sticky, Tan? Yes. Sticky. I know. Okay, okay. Oops. Yan. Sige na namin yung lahat, guys. Ito pa. Ayan. Ito pa. May mga iba't ibang kulay siya. 2 colors. Ay, katulad niyan, mga 2 colors. Ito rin, guys. 2 colors. Ayan pa. Iba't ibang Kulay. color. Oh, purple. So, hindi siya sticky. Sige, ilagay mo lang ikan. Diyan, lahat yan. Ito, yan, mga flower. Ito, yan. Yung mga flower, kunin mo. Yan. Lalagay namin dito. Oops. Yan. Ito ba ang color na flower? Sa huli na yung mga gummy. Wow, my toy. May toys. Sige, lagay mo lang dyan. May surprise. Yung iba kasing mga binili namin slime May is toy. merong toy. Surprise toy. Iba-ibang kulay. Wow. Patingin nga ito, oh. Ayan, oh. Ayan. Wow. Dito mo lagay, Tan, yung ano. Dito lagay, dito mo lagay. Ito naman yung mga ice drop. My toys. May toys yan. Ganyan mo lang yan. Wow. Ooh. Tapos na siya, guys. Ito ang kinalabasan niya. Wow! Wow! Isa na lang. Isa na lang. Salala. Isa na lang. Isa na lang. Last one. Wow, ang ganda. Ganda. Ngayon naman, buksan na namin yung gummies. Yummies.
Aanong ko na to. Woohoo! Nice. Wow, mamaya! Hindi yan, ito mo. Kakat ko na lang. Ito muna, Tan. Ito muna. Ako na. Ayan. Gummies. Isang yummy. Dami ito pa. Ayan. Ito naman yung warm gummy. Worm, yeah. Ayan. Ayan. Mimix na namin ni Ethan. Yeah. Wow, ang bigat. Ayan, dahan-dahan. Dali, wait lang Ethan. So sticky. Sticky. Ooh. Pero basa siya. Basa. Oh, ayan. Oh. Ooh. Wow, sticky. Oh. Oh, ah. Ang laki, oops. Ooh, wow. Wow. Kaya mo, Tan? Yes. Kaya mo. Sige nga, taas natin. 1, 2, 3, go! Wow! Ang dami namin nabuo. Ako na magbubuhat. Kaya ko. Kaya mo. Sige. 1, 2, 3, go! Wow! Dito sa loob yung mga taas. Pakita mo. Woo! Ayan na yung burger. Woo! Yan na siya. Ayan yung burger. Yan na. Sunod si French fries. French fries. Sunod si Hot dog. Ayan. Ito na guys, game! Wow! Woo! Ito na yung mga, medyo hindi siya sumama. Yung gummies na nilagay namin. Pero okay lang. Okay lang. Ito Parang okay lang pag nahulog. Ito na guys yung singatan. Ayan na. Wow! Wow! Woo! Ito na. Tingnan mo, Tan. Kaya mo? Bit-bitin. Sige nga, ikaw. Kaya. Tama. Wow! Masen. Oh, ang galing ni Ethan na. Ayun lang guys. Sa susunod na aming vlog. Sa susunod po ulit. Sabay-bayan niyo po kami. Goodbye. Goodbye guys. Thank you sa panonood. Sa Bye. aming slime. Bye. Bye.